Yo, what's up guys? Oh yeah. Yan, nagbabalik tayo. So, magsa-sound test tayo ngayon sa bago kong exhaust na full system. So, yan. Pero bago tayo mag-sound test, mag-ano muna tayo. Walk around. Fucked and drank all night, acted all alright. Had no need to fight tonight. Fucked and drank all night, acted all alright. Had no need to fight tonight. Cast me far away, play these little games, acting all okay today. Cast me far away, play these little games, acting all okay today. So, ayan. Tapos na ang walk around. Bali, nakasalpak pala yung DB killer niya guys. Kasi, actually, malakas na siya eh. Maingay, medyo maingay na kahit may DB killer. Ayan. Kaya hindi ko na tinanggal. Maganda na yung tunog. Para hindi masyadong bulahaw. So, ayan. Start na natin. Oh yeah. Yan. Yun. Yung idle niya. Bali yung idle niya parang nagkukulang sa hangin, pero normal lang kasi naiba yung timpla nung exhaust. Na delete yung catalytic. Naging straight pipe na siya. So siguro pag may time or may budget na ipa remap or reflash, medyo mahal din kasi yon, pero goods naman to kahit hindi reflash. So ayan yung idle.
I-rev na natin. Gawin natin sa 10k RPM. Lakas. So, parang 1 meter. So yun guys, ang ingay pala. Ngayon ko lang narinig to na ano, hindi nakasuot ang helmet na ano, ganong rev. Umabot tayo ng 16 RPM kanina. So yun, try din natin ano sa flyby. So tara. Video mo? So, yun guys. Yun ang flyby. Medyo masikip kasi dito eh. Tsaka nakakaistorbo tayo sa taltalon. So, ayan. So, ayan. Yun yung tunog guys. Pag ano, first gear yun. First gear hanggang second gear lang. Ganun kaingay. So, yun. Sana gustuhan nyo yung video guys. So ayan guys, bonus ano naman tayo, pakita natin yung seat height sa 5'3 and half na height ko. Ayan, aray ko, ano ba yan? Oh yan na. Ito ang itsura sa 5'3 and half. So ayan.
tiptoe. Pakita mo yung pako. Ilayo mo konti. O yan. Makikita nyo, tiptoe siya. I mean yung pako, tiptoe. So, doon sa ibang angle. O yan. Makikita nyo sa ibang angle. Yan yung itsura niya. Pero dalawang pako na yan guys. Dalawang pako na yan. Nakalapat. Mababa lang ang seat height ito. Pero pag nakasuot ako ng so ayan. Pero pag nakasuot ako ng boots, syempre madadagdagan ng 1 inch or mga 1 inch ganun. So parang magiging 5'5" na ako siguro nun. So bababa pa yung pa ako dito. Mas lalapat konti. So ayan. So try naman natin ng try naman natin ng may back ride. So sample natin si Ariko. Kanina ka pa. Sample naman natin yung may back ride. Kung anong itsura, tsaka kung paano yung seat height ng may back ride. So yan. Sakay ka. So ayan. Bumaba siya ng konti. Kung papansin nyo, kanina ganon. Yung paa ko naka ganito. Ngayon ganyan na lang. Kasi bumaba yung suspension. Pag may sakay ka sa likod. So ayan. Ang bigat ng back ride ko 53 kilos. Tapos ako mga 67. So yun. Yun ang weight namin dalawa. Ayan. Ito yung tsura namin. Ano yung position mo nga ng sakasakay. Ganyan. Yung normal na upo niya pag chill ride, paano? Oh, ganyan lang siya pag pag chill ride kami, pag mabagal yung takbo ko. Pero pag racing, paano? Oh yeah. Oh, ganon, ganyan, ganito. So alam niyo na ang tsura niyo guys pag nag-OBR kayo sa ganitong bike. So, yun. Yun lang. Yun, si ate ko yun. Shout out. So, yan. Yun lang guys. Sana nag-enjoy kayo. And nakakuha kayo ng idea. Please subscribe to my channel. And like. Thank you sa panonood. Next time ulit. Peace.